sumama po sa okay. So, ulitin ko po, inaanyayahan po ang lahat na sumama po sa ating Santa Misa mamaya. At gayon din po sa lahat ng mga nandito ngayon na gusto pong mag-offer ng misa para sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Maaari po kayong magpalista. Dito lamang po kay Madam Marina para po sa inyo pong alay. Maraming salamat. May sama data di sa kriteria namin. Sabi ni Mama kaya ba't di kayo nakalimutan? Sinot namin kahapon. Alam naman po yung sinot namin ngayon. Sabi ni Sir Juanix kasi so kayo natin pag makikiyam siya. Hindi siya. Bawas-bawasan naman yung EI natin dyan. Oo, baka. Ano na? May manok one. Mamamanitin na kami dito. Para naman, kaya siya madali tayo. Kasi nyo, magluluto na kami. Di ba, Pips? Pagkatapos ng misa. Ano? Yeah? Hindi alam natin yung Yun nga, magmamalinti tapos pan, magluluto sa bahay. Sabi nyo na anong putahe. Anong putahe? 60 pesos. Sakit ni Rignana ni Magnilikon kaya nilulito malin. Sakit ni Rignana. Lagay ko na, kuya. Kuya ni. Kuya Wanits. Kuya Wanits. Ayan. Rinig niya. Wala pa cake? Tayo na lang mamaya magbubungat. Dito na lang mamaya yan. Para
hindi ko makita. Kita latan eh. No, nagdarnay kwa ni man. May papakilala pala ako pa. Nakita na? Nakita na ulit? Nakita na? Nakita ni Mark. Wala. Baga malangan. Nagkasing ka. Di ba alin tayo papasok? Di ba bulalo ka mo? Ako nagkabulalo ka ron. Tingnan kaya una. Ayan mo man. Ayan. Ang trip ko pala. Ay, sa bagay yata yung Brad. Ano pa lang ba? Sama ko ako siya. Hindi pa nila dikit ako. Kaya ron, ayusin tayo. Yeah. Pre. Board, thank you, board. Iya, sa'yo amin natin. Bukol kayo, board. Alam, brilliant po akin. Eh, Pip! Yeah, pre. Mabalin niya sa orman. Tulong tinit mo na. Tayo pre. Log ko niya may lugar naman. Kaya rin eh. Wala na kayo. Bro, ayun mo. Saan nyo na yan? Saan mo laki? Baliktad ka. Nag-iimas kumangot. Minsan dali ka natupakan, di ba kita? Baliktad matata, baliktad board. Baliktad, no, dagpiti pagsyutan sa kanan yung... Awan sana na... Baliktad ato. Dito mo pinapasok yung paa eh. Ay, saka ito eh. Baliktad dito mo tayo yung kanya. Ay, tinisaka na na eh. Sa mama, di ba, saka natin ay pagsyutan ko sa kanan. Baliktad eh. Baliktad eh. Ito mo lang eh. Baliktad ko. Paano ka to? Ang magilan eh. Baliktad eh. Ang natin ay magasgas yung atabaro. Kalugan. Ako pagsalatanan. Diba na? Natisakan na niya. Oh, hello! Sling ni Mac talaga niyo. Eh, ganyan talaga ni Mac. Kaya po, kariring na. Kariring na ni Mac. Kaya nyo nga. Wala akong malimak pa sa Twitter na pag-uwi din nila. Kaya niya. Gawin nyo naman. Ba, dito po nila trabaho ata eh. Baliktad na ba yan? Awa ba na? Tayo na shoot na. Iwanan din mo kayo. Ang pagsutan na talaga. Agis ka lang talaga dyan, nakalapan. Ulan na paglang agin, huwag na nasutya mo. Pabaliktad na pabaliktad. Apong toy, kailangan baliktad. Pala sulti. Kala-kala na diskarte na ni alam ko eh. Alam ko naman nagpay. Zero. Sagad yun. Sagad dulo.
Binaliktad tayo lang pa. Sobrang pa yung pigan nito. Saknya kasi na Malakas lang. Sir Ronnie, tanggalin ko mo ito mga nakasaksak ah. Okay lang? Oh, sige. 3, 2, Ah. okay na?
kami anong oras kami pupunta dyan? 8 ng umaga? Sige. Dali, habulin ko. Ay, ganon? 16 months. Anong oras ba yung alis niyo dyan? 360. Ano, ikot-ikot yung mga guide ito pa. Mga kwan, sabi mo, alas 9. Hindi ko pa... Sumukot ito, ito. Hello? Ikam ko, ikam lang. Diyan ko naman susundin, di ba? Sa Asinggan. O, sige, alas 9 para makatulog pa siya. Bigyan mo na lang sa akin yung number niya. Sure. Sige. Copy. Basta tabi ka. Siyempre malpas minsan isagod kayo, di ba? Isting mo kung isagot na. Nagkukonsan ni Sir Juanit sir. Naroon ka na ba? Susubukan sana yung makuha. Iikot lang natin. Iikot mo lang. Dan. Glasgow.
Good morning, brothers and sisters. We offer this Mass as we pray for our departed loved ones. In our prayers, let us include the following intentions. For the souls of Isauro Bakay Sr., Isauro Bakay Jr., Magnolia Bacolcol, Catherine Bakay, Ceci Nando Contreras, Dorica Contreras, Primitivo Contreras, Roberto Taganao, Jovita Taganao, Juana Biray, Nicasio Bakay, Anatalia Orpilla, Mary Jane Caranay, Rufino Caranay, Valentin Sindayen, Violeta Tobias, Sabino Cañedo Sr., Materdi Cañedo, Jose Cañedo, Sinaida Villamil, Rodolfo Villamil, Eleuterio Corbillion, Maximo Candido Jr., Maximo Candido Sr., Rosalina Candido, Labag offered by Esperanza Redito, Francisco Villasenor, Jonathan Villasenor, Nelson Armando Porganan, Eusebio Porganan, Proctosa Porganan, Victoriano Porganan, Roberto Toscano, Simplicio Bunuan, George Bruno, Lita and Maria Bunuan, Julian Corpus, Anacleta Cabatig, Sofronio Corpus, Josefina Corpus, Cesar G. Prebonaria Sr., Cesar A. Prebonaria Jr., Juan Valencia and Felisa Valencia, Felizardo and Violeta Ojastro, Maximo Soriano, Pedro and Isabel Aliermo, Ente Valencia, Salvador and Nolita Prebonaria, Petrona and Bernardo Gabilo, Bernardo Gabilo Jr., Leonardo Leones, Catalino de la Cruz, Serafia Rapus, Antonio Leones, Timothy Adasio, Roberta Ranoy, Tomasa Caranay Bergonia, Praxelis Tobias, Porganan, Wilma Onya Bergonia, Jimmy Caranay Bergonia, Rodrigo Tugas Bergonia, Regino Bergonia Jr., Regino Bergonia Sr., Jeffrey Onya Bergonia, Jericho, Balbina Arracho, Ana Vito Ramanal, Isidro B. Rabanal, Francisco Racaquin, Polita Racaquin, Francis Rowen Racaquin, Roberto Togade, Guadalupe Togade, Chopilo Bergonia, Emerenciana Abara, Junicio Mina, Magdalena Vitales, Mateo Mina, Rosalia Dizon, Martina Escobar, Mariano Abara, Juan Bergonia, Victorina del Rosario, Ronald Alan Ruiz, Concepcion Volante, Rubin Mamuan, Pedro de los Santos, Senisha Borganan, Pastor Terado, Martina Terado, Rachel Baliso, Lapag offered by Emily Gileado, Nyorope Adutento, Pedro Leones, Marcelina Reynaldo, Jeronimo Rabara, Esperanza Valdez, Arturo Rabara, Agapito Rabara, Napoleon Rabara, Emiliano Leones, Isa Tejada, Magno Leones, Marceliana Leones, Sixto Adviento, Evangelina Adviento, Ana Adviento, Jose Adviento, Avelino Lazarte, Sabino Lazarte, Alpina Lazarte, Hermio Romero Sr., Bernardo Lazarte, Maria Lazarte, Jeronimo Lazarte, Jomar Lazarte, Dan Dexter Lazarte, Valentin Tanyega, Jingo Tanyega, Florentina Rabago, Marcelino Rabago, Juan Urbano, Ronald Becerra, Jimmy Lazarte, Agosto Lazarte, Manuel Lazarte, Jose Rabadon, Pinosto Leones, Lucas Lazarte, Agripina Leones, Fermina Rada, Magno Leones, Eugenia Urbano, Inocencio Lazarte, Adriano Lazarte, Natividad Lazarte,
Flora Lasarte, Cornelio Lasarte, Simplicia Lasarte, Roman Lasarte, Domingo Colis, Eugenia Colis, Angel A. Castillo, Lani Sintihada, Segundo Castillo, Catalina A. Castillo, Villarina Castillo, Agustin Rabot, Suela Rabot, Sixto Adviento, Evangelina Adviento, Raimundo Adviento, Maria Adviento, Hermenegildo Adviento, Rosina Adviento, Baltasar Adviento, Emmanuel Apuyog Sr., Glenberg Liberto, Angelita Liberto, Ana Adviento, Jose Adviento, Cristina Astronomia Primitivo, and Merna Marcelo, Sopronio Montenegro Jr., and Adler Season. Please stand. Pause for a moment as we also remember our other intentions. All together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Friends, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, they have greatly sinned in my thoughts, in my words, in what I have done, and in what I failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen.
Let us pray. Listen kindly to our prayers, O Lord, and as our faith in your Son, raised from the dead, is deepened, so may our hope of resurrection for your departed servants also find new strength through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Ako'y si Juan, at nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matatakan sa noo ang mga lingkod ng Diyos. At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan. 144,000 buhat sa 12 lipi ng Israel. Pagkatapos nooy nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ni numan. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng kordero na nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay. Sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, at kalakasan magpakailanman. Amen. Tinanong ako ng isa sa matanda, sino ang mga taong nakadamit na puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakaaalam. At sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig, kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sino ang marapat umahon sa burol ng puon? Sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitawan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya. Ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon ang sino mang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, isipin ninyo kung paano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at
Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam nating sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sino mang may pag-asa sa Kanya ay magpapakalinis tulad ni Kristo. Siya'y malinis. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Please stand to honor the Holy Gospel. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok. Pag-uupo niya ay lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aalipin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagkumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakalob sa kanila ang kailang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malilinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ipagkakasundo, sapagkat sila itinuturing ng Diyos ng mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kailang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalap, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Please be seated. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 1, All Saints Day. Bukas po ang All Souls Day. Today, we celebrate the Feast of All Saints. A feast which includes those millions whose names are not on the official list ng ating simbahan. Thinking of the saints, we can see today's gospel as holy stairs. Di ba meron yung palabas na Stairway to Heaven? Siguro paborito rin nyo yun. Ano? Oo. Pero ang ating ebanghelyo ngayon mga kaibigan ay pinapaalala sa atin, ipinapakita na ito ay holy stairs. Bakit? Because it gives us the formula for sanctity. It speaks of the steps we must take in order to follow Christ, in order to become a saint, maging santo, maging banal. Kaya we might picture each of those beatitudes as a step
on the sacred stairway to heaven. Kaya minsan, kasi noong nagpagawa ng bahay, isang kaibigan ko, pinag-aawayan nila kung ilang steps dapat. Sabi ng isa, dapat daw yung even o odd numbers o even numbers. O dapat daw 7, 5, 9. O, pero siguro sa ngayon, mas maganda pag ganoon, 8 na lang. Para every step, maalala nyo itong Beatitudes, yung 8 Beatitudes. A stairway to heaven that leads to Christ, a step in our loving effort to follow Him. Sinabi ni Jesus, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." This poverty of spirit means detachment from the things of earth. At sino yung mga poor in the spirit? Poor in spirit. They are those who love to use temporal things for Christ's sake. Pag ikaw ay may kagandahan, dapat gamitin mo yan, hindi lang para sa iyong sariling kapakanan. Pag ikaw ay may yaman, gamitin mo yan, hindi lang para sa iyong sariling kaligayahan. They are those who bear patiently loss of property and possessions. Kapag nasunugan, yung masasabi mong, okay lang, ang mahalaga, buhay ako, buhay tayo. Hindi gaya ng mga iba, pag nasunugan, nawalan, nanakawan, pasan nila ang daigdig. Hindi makaget over. Ano? Oh. At yun ang problema. Poor in spirit are those who are rich, but set not their hearts on wealth. Kaya nga nakakatuwa, nakakaantig yung mga taong mayayaman, pero meron silang regular na kawang-gawa. Yung mga doktor, may medical mission. Yung mga dentist, may dental mission. At kung ano-ano-anong mga mission ang ginagawa para sa ikabubuti ng kapwa, lalo na yung mga kapuspalad at talagang nangangailangan. Those who are rich, but set not their hearts on what? Those who admit their weakness and dependence on God. At higit sa lahat, those who are not proud and boastful. The blessed part of this beatitude, my dear friends, is that it makes us more dependent upon God, more generous to the poor and the church, more free to do the things of God. Gaya ngayon, ang ating ginagawa sa Santa Misang ito ay hindi para sa ating mga yumao lamang, pero higit sa lahat, ito ay para sa ating Panginoon. Ikalawa, blessed are the meek, for they shall possess the land. Meekness is the virtue which regulates and controls anger and impatience, envy and revenge. Kaya pag may nagchichismis sa'yo, anong dapat mong gawin? Hayaan mo na lang, ipagdasal mo. Kung may naninira sa'yo, hayaan mo na lang, ipagdasal mo. Kaya minsan nga, nabasa ko, sabi nila, you don't need to defend yourself. Sapagkat sa mga taong nakakakilala sa iyo, hindi nila kailangan yon. At sa mga taong hindi nakakakilala sa iyo, hindi nila paniniwalaan. Kaya sa ganyang mga bagay, blessed are the meek, for they shall possess the land. Ikatlo, blessed are they who mourn, for they shall be comforted. This third step in following Christ means having a healthy Holy Spirit of sorrow and compassion. Sorrow that God is love so little. Hindi buo ang pag-ibig mo sa Diyos, kundi lang.
Sorrow that so many souls are lost. Sorrow for our own guilt. 4. Blessed are they who hunger and thirst for justice, for they shall be satisfied. We hunger for justice when we strive to give what is due to God, to our neighbor, and to ourselves. We hunger for justice when we aim at the perfection of the saints, when we do our best to advance in virtue, when we seek primarily the will of God, the good of the souls. Blessed are they who hunger and thirst for justice, for they shall be satisfied. 5. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Mercy means active and practical compassion and sympathy, leading us to forgive faults and leading us to assist others, primarily yung sa kanilang spiritual na buhay at ganun din physically. Aalalayan sila, tutulungan tungo sa kabanalan. Hindi yung mas lalo silang itataboy. Kasi yun ang madalas na problema. Ang tao nais niyang magbago, kaya lang dahil sa kanyang mga nagawa sa kanyang sa nakaraang buhay, yun na lang ang nasa isip ng marami. Kaya imbis na siya ay magpagbago, yung ating kapwa mismo ang nagiging hindrance, sinusuppress. At yan ang nakakalungkot. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. 6. Blessed are the clean of heart, for they shall see God. This means purity of soul, mind, and body. Purity of thought, word, and deed. Kaya nga, pag tayo ay may Santa Misa, every time na basahin natin ang banal na Ebanghelyo, we make the sign of the cross sa ating forehead, sa ating lips at heart, sa ating head, sapagkat we pray na yan parati ang nasa ating isipan, ang salita ng Diyos. Sa ating lips, na sana ang ating mga salita ay magbanal at we are inclined to share the Word of God. Sa ating dibdib o puso, nang sa ganoon, we invite God na maging sentro ng ating pagkatao. Purity of thought, word, and deed, according to our state in life. 7. Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Peace, my dear friends, is the state of the soul, which is at rest with God and man. It means controlling passions and trying to reconcile others in God and with God. 8. Blessed are they who suffer persecution for justice sake, for theirs is the kingdom of heaven. This means bearing trials and afflictions for the sake of God. Today, my dear friends, we behold the stairway to heaven. On these steps are His saints inspiring us to take the steps that lead to true happiness, to Christ. May our Lord and His saints help us to mount the holy stairs of the Beatitudes, that we may join Him at its summit. At ngayon din, inaalala natin ang ating mga mahal sa buhay na yumao na. Pagmahal natin sila, naalala, binibisita, at higit sa lahat, pinagdarasal. Marami ang nagsasabi, bakit daw ipagkailang pagdasal ang mga yumao? Patay na sila. Wala nang kakayahang magbago. Wala nang kakayahang magsisi. Pero sa atin, sa Book of Maccabees, matatagpuan natin ang panalangin para sa mga yumao. Pero alam nyo sa akin, isa lang pinanghahawakan ko. Ang sinabi ni Jesus, anuman ang hilingin natin sa kanyang ngalan, ipagkakaloob. At dahil mahal natin sila, sila yumao na, dasal natin
matamo nila ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan. At kung ang ating pagdarasal sa kanila ay bunsod ng ating pagmamahal, sigurado, sabi ni Jesus, at siya ay totoo sa kanyang pangako. Ano man ang hihilingin natin sa kanyang ngalan, ipagkakaloob niya. Amen. We all stand. Panalangin ng bayan. Bilang bayan ng Diyos dito sa lupa, pag-isahin natin ang ating mga panalangin at ang mga panalangin na lahat ng mga banal sa langit para sa mga pangailangan ng malalaki at babae sa lahat ng dako. Sa pamamagitan ng panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, Panginoon. Ang simbahan naway ihatid sa kaharian ng langit ang lahat ng kanyang mga anak. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga dalangin ng mga banal, dinggin mo kami, Panginoon. Ang mga taong may mabubuting kalooban naway makatanggap ng tunay na buhay at kapayapaang di magmamaliw sa pamamagitan ng mapantubos na dugo ni Kristo. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Tayo naway pagkalooban ng Eukaristiya ng lakas upang makapamuhay ng matuwid dahil sa pag-asang makakapiling natin ang mga banal sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, Panginoon. Ang mga inuusig dahil sa pagiging matuwid, naway matatag na magpatuloy sa daan ng kabanalan. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Ang mga yumaong mahal natin sa buhay, naway makasama ang mga banal sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Manahimik tayo sandali para sa ating mga pansariling kahilingan at panalangin. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Ama ng kabanalan at biyaya, iniaalay namin ang aming mga kahilingan, kasama ng mga panalangin ng Mahal na Birheng Maria at ng lahat ng mga banal. Taglay ang pagtitiwala sa iyong habag na nahayag sa kailang mga dakilang buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Please be seated for the offertory. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo,
pray, my friends, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Look favorably on our offerings, O Lord, so that your departed servants may be taken up into glory with your Son, in whose great mystery of love we are all united, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is your right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Father, most holy, through your beloved Son, Jesus Christ, your word through whom you made all things, whom you sent as our Savior and Redeemer, incarnate by the Holy Spirit and born of the Virgin, fulfilling your will and gaining for you a holy people. He stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so with the angels and all the saints, we declare your glory, as with one voice we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down His Spirit upon them, let it you fall, so that they become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come again. We proclaim your death, O Lord. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer, Lord, the bread of life and the chalice of salvation,
giving thanks that have called us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Ricardo, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all have died in your mercy, especially those we remember in this Holy Mass. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray. Thou, the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints of pleasure throughout the ages, we are married to be co-heirs eternal life, and we praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen, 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 amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we learn to say. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa, parang kang sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, pag-iakya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant us peace in our days, that by the help of your mercy, we will always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Sapagkat sa iyong kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Lord Jesus Christ, who said to the apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you And always. with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us pray. Grant, we pray, O Lord, that your departed servants, for whom we have celebrated this Paschal Sacrament, may pass over to a dwelling place of light and peace through Christ our Lord. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ating Santa Misa ngayong umaga. Sa mga po nagbigay nung para sa kanilang binantay, pag hindi po nabasa dito, doon na lang po sa katedral mamayang alas 5 ng hapon. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration is ended. Let us go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Kung sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Tayo po'y manalangin para sa ating mga yumao bago natin paspasan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Purihin at pagdangal ang Diyos, amang makapangyarihan. Mga kapatid, natitipon tayo upang ipanalangin ang ating mga mahal na yumao. Sumakabilang buhay sila kaysa ng Panginoong Hesukristo na namatay ngunit nabuhay muli. Manalangin tayo upang sila ay tanggapin sa kanlungan ng Amang mapagmahal at sa piling ng mga banal. Makapangyarihang Diyos at aming butihing Ama, pinatatag mo kami sa pamagitan ng maywagang pagliligtas ni Kristo sa krus. Ang muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesus ay tanda ng aming kaluwalhatian at pagiging bayang hinirang. Iyong kaawaan ang mga yumao na ngayon ay malaya na sa mga bagay na pumapanaw. Makapiling sana nila ang maanghel at banal sa buhay na walang hanggan. Hiniling namin ito sa pamagitan ng Jesucristong aming Panginoon. Amen.
Doon, taga ano, taga pakikat ko pa taga radyo na.
may lunch tayo dyan. Ay, hindi nyo ba yung wife?
George,
Mayroon, ang lasa ng tubig doon.
Laki mo ipilit.
paligid. Tama.
Magang. Ano bang kaya? Baka ang
Jeff, merong first thing kasi naman. Sir, meron tayo dito. Go, Alan. I love you. Kaya tayo hindi ng Alan niya. Oh, photo op, photo op. Bigyan ako ng flowers kanina ni Chip. Sabi ko, hindi naman sa amin to. Ang bango naman ng flowers. Hindi ako bigyan ng flowers. Ano tayo? Round of patrol tayo. Yun.
apat. Basta bukas, basta bukas. Pag hindi bukas, dos yung katamayo. Basta pag yun na mechanical, ano, ay mount. Magkaiba naman. Iba yung mouse po kapag Anong nalala mo pa? pangit na lang po. Pangit na lang po. Oh, di ba? Ayan. Ano? Hindi tama na, dabahin na guys. Dabahin na. Bro, mag-charge ka na 10%. Ano ba? Sa idea. Bro, dami na pang 5 yan ha. Bro, mag-charge ka na. Ayun na. Bakit ako ka? Hindi dyan. Hindi. Maraming tao. Tangin ang arte nito mga to. Mamimili ka lang ng tatakpan mo, boss. Kung yung mukha mo, kung yung mukha. Yan ang wala. Arte. Hindi dyan. Masama na yan, na. Pambal mo to. Natin yan. Malahay pa natin. Oh, grabe. Nakilala ko yun, Carlo, ikaw ba yun? Yan.
Papakainin nga ako ah. Siya, ginawag siya. Wala mong makalita. Wala na isang karot. Kasama na ako. Okay na ba tayo? Pero wala na yung imahe doon na puno. Oh, kaya. Diyan sa gilid yan. Pinahirapan mo ang sarili mo, meron naman laki-laki ng control sa play. Hindi, exercise yan. Pinahirapan niya yung kasama. Hindi naman yung naghihirap yung kasama eh. Bye!
ka kung dumaan kayo. Yan yung kanina, di ba?
hindi pa kami nagdaan. Kami din.
Sana. Kasi kapag kuwan, makapatay ka ako dapat. Pull down lahat. Di ba napatay mo nito? Napatay mo yung pull down.
Ay, hintay nyo naman yung news natin.
La merienda?
Marami nang tatanong ko yung Ronel. Layo.
Mahal-mahal naman yan. Sige, sa Petro. 50, tablet ko naman yan. Parang pag-boundary. Pag sa isa, tapos Mulat-mulat yun.
Babawasan pa natin. Kasi tawagan ko sa kami papa niya. Oy, sino may birthday ko? Bawal tayo yun, walang ubit. May ubit flavor ba, no? Wala na, walang ubit flavor. Buti na lang, bawal sa akin yun. Ito yung ubit flavor. Hindi, katanong ko ma'am. Ma'am. Ang lahat ba ng kaya yun?
Pag
tumatangka, jakol ka ng jakol eh. Tagaw aware pa kami gawin mo ng marami ito.
Nay. Nay, Nay.
Papaulyan nga ka, di na mga...
Dapat ko di banda dyan eh. Awan! Bravo! Ta! Fuck! Matindaga lang to eh. Fuck!
Plaka mo, Ma'am Julian. Plaka mo. Nangigwain. Katata ako, Dan? Katakon? Huh! Diyan na ulan. Up ko na. Yupkon. Kanan? Kamu lang ako. Konti. Konti. Katakon. Baik, galas tayo sa batan. Galas tayo isa. Naga. Ah. Kanan. Enan. Tinas ko 2 beses. Okay na yan? Dapat yung may singit adjust to eh. 1. Pindutak. Uy, garbage. Na? Oh, Aisan. Okay.
Let's